Final section po. Yeah. Pon, lipat mo nga. Hindi mo nagbabawas wag yung ilaw. Dito. Iharap mo lang ganun. Yan. Parang may tao dito. Itaas mo ng konti. Taas mo ng konti. Yan. Okay. Okay. Magpapakastas sila. Nag-i-stud kayo? Ano? Opo. Ay, stud sila ano? Ganda-ganda mo. Pakbo na. Abot. Right, dito na yung babae guys. Ganda. Pogi. Ito pala mo. Tatay. Ayan na siya, ayan na, yun ang pogi. Takbo ka agad yung pusa. Ha, pogi! Ha? Takot siya. Pogi oh. Uy, em. Pogi na ang mainin. Pogi. May duty niya lalaki guys sa ilobas. Ang galing no? Hindi pala siya mawawala kahit makakawala siya no? Ano pangalan niya sir? BM! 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 Yung wala naman to, gano'n siya naman gano'n. Ang galing no? Parang baba-baba yan, takot na takot ka. Takot na takot siya. Jinggaling, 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 jinggaling. Nakon di guys. Jinggaling, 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 jinggaling. Ganyan na, paano na tao? Aba? It's a miracle day. Pogi. Sige, hinahanap ko yung buntot. Wala palang buntot ang corgi. Yan guys, ang ganda ng ABM oh. Hindi pogi. Ganda oh. Long coat talaga. Sumasayad sa lupa yung pagka-long coat niya. Dito ka pogi. Tayo mo na. Nagugulas ko. Mabuti boss. Dito po. Bon, hindi mo makapagsasapo ka. Sa balapag ka bon. Avoid. Ano siya eh. Umakabante siya sa'yo. Wala naman. Parang hindi siya umabante. Yung pupo niya. Kuha tayo ng ano. Parang hindi siya makakabante Kuha tayo sa'yo. ng basahan. Okay lang mamay floor na. Okay lang po. Hinihila niya. Ito po eh. Igi. Talas ng kuko mo eh. Ha? Aray ko. Tumigas po. Tumigas. Manyakol. Huwag mapapaligan mo naman ito. Tutulak mo yung pag na tinutulak niya ako. Alright. Bakit ninila mo din? Manila na.
Pahawak nga po ng ano niya. Yung pututoy niya. Ilaw. Tigas pa po na konti. Yung pa po, sir. Doon ka muna. Pautot ka muna yan. Bilis mo naman. Talaga niya. Sakto siya. Laki ng pututoy talaga niya. BM. Ba? Lambot ng tipi ko. Diba po? Baba niya na to sa yan pa, ako naman ako ipapit. Ay, exotic. Laki no, hindi mo kinaya no. Ang patutoy ni Ben. Ben, tira pa. Ben. Ang bayo pa si Kalika. Tira! Boy! Ang pikat mo. Ayan ako. Yeah. Alright. Lock and load guys. Yan, ganun din yung kagwapo si BM. Ganda, laki. Pogi nito. Ganda pala malaking corgi din. Pahiga nga po. Pahiga nga ba? Harap pa doon natin. Okay. Alright, natin load. Jeez. Laki. Saan? Laki. Sir, may susunod. Isusunod. Next. O next na ba? Paki-ano nga yung podcast nito. Kami susunod mamay. Sir. So, para makita si BM. Dami nagwapuan sa kanya. Kita yung video. Nakabili. Alright. Mamay i-video mo kami. Akin load to guys. Walang hawak niya. Saktan siya. Sakit. Ducks. Sakit ba? Ducks yung boyfriend mo. Diyan, guys. Patay mo yan. Thank you. Picture mo rin ba?